guys! It's me, Michelle V. And heartiest welcome sa aking YouTube channel. Hello, kamusta po kayo? Oh, nandito ako sa park. Lakad-lakar. Charot. Ang ganda anyway. One of my favorite season of the year is the autumn. Wow! Charan! Siguro kung nakita ko na ibang taon, ginagawa nito. Parang ngayon lang nakakita ng ano. Masaya talaga ako pagka ganito mga colorful. Ayan, at ayan guys, nag-walking pala ako ngayon. At ang ganda ng panahon. Malamig, pero hindi gaano. So, yeah. Dito ako ngayon sa park ako dumaan. Nagkakahulugan yung mga dahon. Kita niyo ba yan? Ganda! Parang ako nature may nakaupo doon. Ay, ganda lang nila. Anyways, nakaano ako. Parang naririnig ko yung boses ko, parang kakaiba. Kasi nga, sa panahon, para akong, ewan ko, ay nako, I hope talaga. Yung mga bata. Ang mga bata siguro sa kindergarten. Yung kindergarten malapit dito sa sa park. Madami din may kindergarten, may school. Ang ganda. Para akong parang na nga, nila. Ang sarap. Charot. Mabilis na naman lumamig. Dumilim. Ay, ito na naman yung araw yung panahon din na parang nakaka-depress kasi madilim, mas mahaba yung gabi. Sa umaga, ganyan yung basta alas 4 pa lang, magdidilim na. Alam niyo yun? So, yeah. Ito pang puno. Dito ako mag-shortcut ako dito. Walking na ako guys. And exercise. Char. Ayan. Tapos gusto kong dumaan ng Aldi. Bibili ako ng bago umuwi. Dadaan ako ng Aldi. Bibili ako ng kape. Kasi wala na kaming kape sa bahay. Kasi ngayon, madalas nang uminom ng kape yung aking Josava balls. Pero matagal na yung na yun eh. Hindi yung yung bean, yung coffee bean. Ayun yung nilalagay namin dun sa machine. And ayun yung wala na. Kaya ayun yung bibilihin ko. May tao kasi dun sa likod, tapos may aso sila. So, yeah, ang ganda ng punong to, oh. Lahat naman maganda. Anyways. Kailan nyo ba yan? Oh. Picture. Anyways. Ayun. Yeah. Guys, ito na sa bahay na ako. At kape lang talaga binili ko. Ayan. Kape, may kasama palang isa. Charot lang pala yun. Charing. Ito, may nakita akong ganito. Oh, nakaano sila. Biscuit yan. Ayan. Tapos, itong kape. Ito lang talaga yung kape namin. Anyways, wala kaming pili sa kape na aking kasawa. Kung saan ang mura doon kami. So, ito ay 12 euro. Siya, 12 euro. Tapos, ang intensity nito ay 8/10. Ayan. So, yung pait niya pa. Yung pait niya. So, kami, nakasawa ko, basta kung saan yung pwede sa machine namin. Tapos, basta hindi kayo masyadong sa kape. So, wala na talaga. As in, wala na. So, sabi ko naman din, magkakape ako. So, wala ng beans. So, yun. Bumili ako. Ayan. Lalagay natin. Wait lang, magtanggal muna ako ng jacket. Aray. Sabunutan pa ako. Limutan to. Kape. Parang thumbnail. Char. Ito para isa pa. Para dalawa yung bukas. Parang talaga yung boses ko.
Lagay na ako dito sa ano. Ito siya. Yan, 12 euro. Tapos, 149 cents itong ano, tinapay. Ay, tinapay, biskuit. Masarap sa kape. So, open ko na yung aming kapihan. Dahil magkakape ako. Minsan-minsan lang naman ako magkape. Pero, tagal na yung ano namin, beans namin. Guys, ano ba? Ang tagal nito. Siguro mga 2 months ang tinatagal nito sa amin. Kasi hindi naman kami hindi naman kami makape ba. Pagka tulad ng ito, malamig, ganyan. And yes. So, magkakape tayo, guys. My hair is like this. Chop. Saan ang baso ko? Malinis tong baso dito, guys. Sa loob. Ano na siya. Malinis to dito kasi inano ko na to. Tapos, magpainit tayo ng tawag dito. Magpainit tayo ng biko tsaka sinigang. Diba? Biko at sinigang yung ano ko. Wait lang. Asan yun? Puno-puno yung ano namin. Aray ko. Alam niyo ba kagabi, nasigang ako. Sobrang laki ng kaldero. Yung pinakamalaki naming kaldero. As in, halos mapuno yun kasi sobrang dami kong gulay na nilagay. At ito na lang natira, inilipat ko sa maliit namin na kaldero. Pero hindi naman to guys, punong-puno. So yun, ito yung aking, ano na to kasi puro gulay na lang ito. Gustuhan din kasi ng asawa ko guys yung sinigang. So may konting konting meat na lang. Kasi ilang slice ng pork belly ba yung binili namin? 4, tapos pinag-slice ko ng So ito yung kakainin ko tsaka biko. Nag-biko ako, 'di ba? Ayan. Hindi ko lang naanuhan ng video, but yeah. Oopsie. Kasi lagyan ko pala 'to ng kamote. Nakita ko kasi itong kamote kay Ate Ami, yung aking isang ka-sister dito. Masarap siya. Tapos ang biko ko naman, hindi ako nag-picture, 'di ba? Ito na siya, guys, oh. Nakain ko na yung iba yung nakaraan. So, kuha tayo ulit. At initin natin kasi ito yung aking magiging lunch. Hala ka. Lunch. Lagay ko ito kasi sa ref kaya parang tuloy siya parang na-frozen, hindi naman frozen yung ref namin. Sabihin, naayos na yung ref namin. Kasi nung nakaraan, ang daming tubig lagi ng ref namin. Akala ko tuloy, nag-automatic defrost siya. Yung pala, may naka-block lang dun sa Kaya ang daming water. So ngayon, maayos na siya kaya ng asawa ko. Akala ko yung pala. Sabi ko, lagi naman siya nakasarado. So, ilang pagkainan ko. Sabi ko, dalawa na lang. Ito na ang kasunod kong initin at nagsasabi yung aking coffee machine na kailangan tanggalin yung water na iba. Pag yung asawa ko, strong. Ako naman mild lang. Siyempre, nag-aasukal ako guys. Ito yung asukal namin. Dalawa nilalagay ko, 2 cubes. Tapos, lagyan natin syempre ng milk. So, I have milk here. So, I'll see you later. Hi, guys. Update. This is the other update from the vlog. I'm just
I'm just roaming around, and before all the leaves falls down, ay makapag-picture man lang tayo. Kasi last year, meron akong picture-picture dito. Nag-video ba ako no? Nag-vlog ba ako nun? Parang wala, no? Parang ganun doon yung sa favorite ano ko eh, spot na may upuan. So, yes, galing ako dyan. Di ba ang ganda? Anyways, so, punta tayo sa third. Kasi meron akong first doon. Pakita ko sa inyo. So, ilalagay ko lahat, guys. Yung mga clip, mga video na ano ko. And then, of course, I will be posting the pictures in my Facebook. And, yeah, sana ay nakafollow kayo. Charot. Alaka, walang tao masyado, kaya hindi ako nahihiya. Dala akong jacket tsaka bag kasi ayun yung aking pinagpapatungan ng aking phone dahil wala akong pagpapatungan. Walang tao. May tao pero it's not that much. It's not that much. Not a lot. So, let's go and try some area to make. Boy, meron dito eh. Kaso lang may taong nakaupo doon noon. Nahiya ako. Dalawang lalaki. Nahiya ako, guys. Dito na lang ako sa may isa pa. Dito, pakita ko sa inyo. Oh, ganda, di ba? Ito pa yung isa dito. Isa, meron ditong puno, guys, na ang ganda-ganda. Ayun, kung makikita niyo, ayun. Ayan siya. Makikita niyo mamaya na maayos. So, pumunta na ako doon. And then, this is all the trees here. And yeah. Ay, ang ganda-ganda talaga nila. Sobrang beautiful. Sobrang ganda ng mga kulay na nila. Anyways, tinanggal ko na nga yung jacket ko para malamig na ulit. But yeah, anyway. I'll see you. I'm back. I'm back and about. Tingnan niyo ibang puno. Wala nang dahon, di ba? Wala na sila. So, before all the leaves goes down, let's make pictures or videos, guys, para mapakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang autumn. One of my favorite season of the year, which is, what's natin sinasabi, guys, ang magkakasunod ng autumn tsaka winter. That's my favorite. Look here in the other side, guys. Look at me now. Sorry. Look here. Yeah? Oh. Ang dami-dami ko ng picture. Eto, papakita ko sa inyo. Punta tayo dito sa ilalim. Ganda park to kayo, guys, malapit sa amin. Anyways, ito yung puno na to na nag-iisa lang siya. Nag-iisa. Ayan. Diba? Maglagay ako dito ng camera sa upuan. And then I make pictures, a video, para makita ninyo, guys. Lahat ito, guys, naka-portrait, pero ilalagay ko rin naman. Ayan, diba? Oh. Okay. Ayan, kita nyo ba, guys? Ito puno na to. Ayan. Ayan. Diba? Ganda. Kapag gusto ganyan, gusto ko magkaroon ng puno ganyan. Wait lang, ayan. Nakita nyo na? Diba? Ang ganda niya. O, gaganon ko na lang. Oh, cool. Diba? Ang ganda niya. So, yun. Ganda. Charot. Wait, ano doon? May nakaupo doon. Ano yata yun? Ano din? Para naman naliwanag. Hello! Kita mo ako? Ganda! Ay! Bumaga yung ano ko dito, yung suot ko ngayon. Pink lang, tsaka strawberry. Tsaka tsaka itong peach. Peach, parang orange, something like that. Ganda, diba? So, di tayo sa kabiba. Ang dami pa talaga yung mga puno. Gusto ko talaga sila. Walang tao sa kabila. Gandang-ganda! Oh my gosh! Sana makapunta kayong lahat sa parang hindi maganda yung pagkakalagay ka ng tanay. Ang ganda! Sobrang ganda! Wow! Ayan, ganyan. Ito dito ako, guys. Tapos, kita yung haligi. Ito yung puno, oh. Ang ganda-ganda dito. Diba? Sa likod ng bahay namin. Sa kabila. Kita niyo ba ako? Ang ganda!
ito yung park sa likod ng bahay namin. Hindi masyadong malamig ngayon, but yeah. Dito ako nag-ano dati na may nakita dito mga ano. Pero sa kabilang part, ay hindi nakita akong walang tao. So, ganda, diba? So, yeah. Guys, I'm back in a landscape mode. Sorry. Ito siya yung puno, di ba? Ganda niya. Anyway, tapos na ako dyan. And yeah, I hope may makita pa ako na another spot na mapakita ko sa inyo dito sa park. As in, sobrang dami naman dito guys ng mga spots. But yeah, dito lang tayo sa malapit sa amin para hindi na tayo lumayo dahil malamig. So, yeah, ang ganda dito dumaan. Ay nako. I am very nature lover and I like trees, greens and colorful like this. So, yeah. Ay, ang ganda-ganda. Tapos may ano pa dito, may dumadali ang water sa ilog. Kita niyo ba yan? Ayan, ilog. Kita niyo yung ilog sa ilong ko. Char. May ilong ka ba? Charot. Okay, maghanap tayo dito guys. Dito sa may ilog nito, may maganda din na spots. Wait. I hope makuha natin. Ang ganda! As in, oh! Kita niyo ba yan? So, I will try my best. Nailagay dito yung ating camera sa puno. I hope it will be okay. And yung aking phone. Kung makukuha ko, makakapture ko. Okay, wait. Hindi ko masyadong na-capturean, but yeah. Kung makikita ninyo, ayan, ang ganda-ganda, oh. Picture ka dito, wait lang, a minute. Ayan, oh. Diba? Ay, nako, yung dumadalo yung tubig dito sa ano, sa paligid. Tapos, ayan yung ano niya, background niya. Oh my G. It's a very, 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 very extraordinary. Aray ko. So, yes, kung papansin niyo, meron ditong ano, sabi nga ni Rafael, pag gusto ni Rafael ilagay sa tubig sa dito sa ilog yung ano, yung ship diyan, yung boat na maliit. Paglalaro daw siya sa ano, sa ilog. So yeah. Oh, ito pang puno na isa. Ang ganda. Grabe. Ayun ang pakita ko sa inyo. As in, sobrang nag-heart-heart ang aking eyes. I like it. Wala lang tayong videographer, so, but it's okay. I'm photographer, that's why. We need to make it our own self. O, di ba? Ganda? Ay, nako. And then, syempre, bago tayo umuwi ng bahay, mag-ano tayo dito? Duyan. Ito rin yung isa sa spot namin ni Rafael Boy. Pagka nandito kami, nagduduyan kami. Wait, ilagay ko kayo dyan. So, I'm back. And we're going home na. Tapos na tayo dito sa pagpapakita ko sa inyo ng mga mga autumn, mga beautiful spot dito sa park malapit sa amin. Yeah. Let's go home. And I'll see you guys later. I'll update you guys later. Yes, I'm home. Ito yung buko. Tinilitali ko ng something. Ayan. So, ayan. Ang ipiprepare ko lang naman ngayon na dinner namin is, madali lang lutuin. So, may dyan yung kartoffel wedge. Ayun yung gagawin ko para sa asawa ko. Para sa aming dalawa na pala yun. Kartoffel wedge, tsaka, tawag ito? Sausages, ganun. So, yun ang aming dinner ng aking asawa. So, yes. Wala naman ako ibang gagawin, guys. Ayun lang, magluluto lang ako, magpiprepare na ako ng Ayun, so yung vlog natin ngayon is, ayun, pinakita ko sa inyo yung magandang
magandang kapaligiran sa autumn, ganyan dito sa amin. Dito lang yung malapit sa amin guys. Sobrang dami pang lugar dito na sobrang magaganda. But ito yung malapit sa amin. And yes, alam mo yun, grabe yung eyes ko. Nagka-heart-heart when nakikita sila. Ayun, so sana natuwa kayo at nagandahan kayo. Ang ganda-ganda talaga. As in, sa personal, very, very beautiful sila. Nag-ibig yung mga dahon, diba? Ganun. So, yes. And, yeah. Ano na pala, nagtatry na rin pala akong gumawa ng mga DIY for Christmas decoration dito sa bahay namin. As you can see, this one guys is last year yan. So mag 1 year na yan siya. Or 1 year na. Something like that. November. Oo, mag 1 year na siya guys. So, ayun, papalitan ko siya kasi bago akong nakita na ano na DIY sa mga reels. Ayan. So, gagayahin ko siya. Siyempre, gaya-gaya tayo sa mga ganun. At kung ano yung patok. Patok. Ayun. So, yun, gagawin ko siya para magkaroon ng another design pati dito sa kabila namin. So, yes, wala naman akong ibang gagawin. Yun lang, magpe-prepare lang ako guys ng ano namin ng dinner. Ayan, so yun lang pinakita ko din sa inyo nga. Ayun nga. Ayan, so sana nag-enjoy guys sa vlog natin ngayon. Sana gustuhan niyo yung vlog natin ngayon. Ayan, maraming salamat guys sa panonood, sa pagsuporta ng aking YouTube channel from the bottom of my heart. My heart, thank you so much. Ayan, sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe. Thank you. And I will see you guys in our next one. Always smile and God bless us all. What you see.